Can you feel me when I think about you? Miley H. With every breath I Hello, Ilocania! Isang masayang episode na naman ang handog sa inyo ng inyong paboritong infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up, Ilocos! Kumusta, Delmore? Eto, So nice to masaya. have you back here again. Oo Wake Up, nga, Ilocos. matagal akong nawala. And Yes, it's been anong a long time pinagkaabalahan talaga. mo? Busy of course. So work again. Lagi naman Yeah, sa work laging ako sa eh. And work. katatapos na kasi ang National Convention ng Avon sa Araneta Ayan. Coliseum. So really had a good time and congratulations to all Avon ladies out there Talaga for a good naman. job. Yan. Ayan, kaya kayo kung gusto niyo maging Avon lady, sige nga, it's all worth it kasi makakita kayo ng isang napakagwapong lalaki sa Avon. Ay, major, That's Delmar. major na talaga tama ka yan. dyan. O, diba? And nothing's gonna stop us from bringing them entertainment kahit umulan man o bumagyo. Of course, Narito yan. pa rin tayo para bigyan sila ng mga napaka-fresh na segments para sa ating episode na to. At Ngayong episode na to, major talaga ang mga inihanda nating segment gaya na lamang sa ating sa ating artistic segment, let's place those tissues into a little no-fuss holder dahil gagawan tayo ni Ate Jonna ng isang personalized tissue holder. Sa ating live act segment naman, makikanta na at panuuri ng rendition ng The Bridge Band sa kantang pinasikat ng Vertical Horizon na Heart in Hand. Sa ating Health Watch, alamin ang mga iba't ibang paraan para maiwasan ang mga nauusong sakit ngayon, gaya ng sipon at trangkaso. Tikman rin ang isang panibagong recipe na handog sa inyo ng ating resident chef na si Sam. At makisneak peek na sa mga panibagong pelikula sa ating Celebrity Corner. Lahat ng yan ay inyong abangan sa pagbabalik ng inyong favorite infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up, Ilocos!